yan! No! Kahit rot-rotin pa ng heart ng iba't ibang lalaki yung story ko. Anong katangaan to? Kala nyo tapos na. Tapos na ang mga e-kanal. Ngayon naman mga e-above moments naman na ating gagawin. Lahat tayo dito malalait. Walang pili-piling gender. Ang kasukatan kaya atin na agad simulan. Masyado kayong tumatawa dyan mga e-above. Kami naman. Rolling videos. Putang ina. Same reaction. Ano ba yan? Kahit anong gender, ang lungkot ko pa rin. meron talaga mga babae ayaw sa lalaki. So hindi ka pangit, okay? Hindi ka funny, hindi ka lang talaga nila gusto. Huwag mong damdamin. Pero baka pangit ka lang talaga. Dad! Kayo na. Anong katangaan to? Oh my God. Ayan na. Malalaglag. Ay na, tumutugtog, di rin rinig. 1, 2, 3, game para... Bubu! No, literal, bubu. Kabubuhan to. Seryoso ba to? Ay na! O yan, gago. Sige, bye-bye! Hindi, huwag nyo na ibalik yan. Huwag nyo na balik. Ayoko na makita yan. Nakatanga. Ay, nakababa siya. Ah, po dyan. Ano pala eh? Hindi pala to above. Sinundo. Alcab moments yan. Gulo kong bakla isa pero nice one, magaling. Hindi ka pa pwede makulong nun. Hindi pa parang endangerment of... Hindi ko alam kung ano yun. Basta pwede ka makulong sa ginawa mo, di ba? Parang scandal of some sort. Kasi obviously wala pinipili ang katangahan eh. Ano pag di ako pinanganak, edi iba girlfriend mo ngayon? Ano, papalusot ka pa? Ano pa yan? Wala na akong masagot. Kabobohan. Obviously, pag mga babae talaga magaling maghanap ng mali. Kahit anong philosopher, diba doon sa dati nating Riz test. At ano pang aral mong philosophy major, ano, mga critical thinkers, mga classical thinkers, hindi mo matatalong isang babaeng thinker kasi yun yung nag-iisip yan, automatic na yan. Yung nag-iisip sa kanila yung ano nila eh, yung puson nila, galing sa puson yan, hindi na kailangan umabot sa utak yan kasi pag ginamit yung utak yan, hindi, wala ka ng lusot eh. Ang K-drama ang ganyang utak, leche, sunod. Holy sir. Sister! Holy sir! Papuntang langit! Oh! Sabi ko may gabay ng Panginoon. Ito dapat yung babaeng minamahal mo eh, di ba? Sana pwede niyang basbasan ng lahat ng mga katarantaduhan na madadaanan sa mga babae ngayon. Kailangan babaeng pagkakatiwalaan ko. May mga babae diyang may din lumuhod tulad ni sister. Hindi, sunod. Bigyan mo ko ng word na nagsisimula sa letter T. Tite. Bastos. Ayan, may ligaw lumuhod. Amen. Above moment right there. Dad. Nakita kita Sa isang magazine. Ilaw ang Diyos. Buhok mo'y green. Wala siya sa may tindahan. Sa may baklaran. Yan, hindi yan counted. Gesuto ga morning guru koru o hitso Di ba sa ano to yung pirahenyo? kudasai. Moshi sonora sore tadashiku. Moshi sonora sore o Sorry ba siya in Japanese? O dati ba to? Gomen nasai. Lord, why are you giving me your toughest battles? Ano ba yan? Magsusorry ka lang naman sa ginawa mo. Above talaga eh. Eh, isa pa yung mahirap yung bilib ako pag napag-sorry mo yung above mo. Pag napag-sorry mo yan, nakadakilang lalaki. Choosing this filter to see if I have a feminine or masculine feature. And now... Holy sir! Ako, mapapaload ka talaga dyan para magdasal. No? Tsa, mga makasalanan na babae dyan. Sunod. May brain fresh. Yan na, gusto mo? Miss ko yung ganyang Ayaw mo? handkerchief ko. Tribal. Ayaw niya, di dapat ko na. Get a girl na nga agad pag binato mo ang sarili mo. Very fresh din. Yung V dyan is vagina. Guys, ako lang ba naaawa sa mga langgam na pinapatay? Hindi, ikaw lang What if talaga. uuwi pala sila sa pamilya nila? What if inaantay sila ng pamilya nila? Ano what if? Pamilya naman talaga niluluuwian nila. Ano bang kala mo? Trabaho sa kanila yun. Pinanganak sila na isang queen. All women are queens, diba? Pero lamang ay above. What if di ka na niya mahal? What if ayaw niya na sa'yo, may iba na siya, napipilitan na lang siya? Iniisip ko din yan araw-araw. Tunod! Ako'y tahimik lang sa umpisa. Kahit di Ilayo mo ang mga anak nyo! malas Lalaking above yan. Ilayo yung si Teronya. mo ko akitin. Meron ka bang lemon? Gusto ko tequila. Pagtapos ko mag-shot, sipsipin mo aking Ayaw na. Didiri na naman ulit ako. Get a girl na nanonood yan at kilala pa rin sila Tchaikovsky. Tunod! Kalikim makabungog. Okay guys, class, formula na class. Sige na class, kay
magkuha na ta, magsugod na ta. Please, cooperate na mo, may paliw na kay daghan kay mo. Sige na, permanent Daghan? lang, sige na. Hinahinay, tanan lagi makuan. Alfredo, ikaw asa? What if nga tama si ate kanina? Pag linya mo ha. Pinagtitripan mo, uuwi pa yan sa pamilya nila. Angelica, dire mo, dire ang boys, dire ang girls. Asan Sino naman mga girls? Ay, hantik to eh. Di talaga matatakot yan. Wait, mga... Sakit yan. Ay, gogo. Ano ba? Mas malakas sa uri ba ng langgamang hantik? Parang yun yung humit-hit ng drugs eh. Galing kay that boy, bakit kaya ang babagal kumain ng mga babae? Bagal nila kumain at maliko pero ang bilis magselos. Pisa na ba, nasa lugar sila, bakit kailangan nila magselos? Pero kailangan nyo lang intindi, above nga eh, okay? Kaya dyan nabubuo ang mga critical thinkers natin eh. Sila Tchaikovsky nga eh, tsaka sila mga Pythagoras, sila Pythagorean theorem, dyan yung matututunan eh. Yung menstruation theorem, pag once na gets mo na yon, alam mo na kung paano dumaloy sa puson. Naiintindihan mo na, okay, dapat wag ko muna siya pagtripan ngayon kasi magagalit siya kahit maliit na bagay. Mga maliliit na bagay, papalakihin yan, parang etis nyo lang, di ba? Kahit maliit lang. Eh, may makilala ko lalaki mabagal kumain. Hindi ako na mag-joke. Sunod! Pucha, kahit rat-ratin pa ng heart ng iba't ibang lalaki yung story ko. Grabe. Kung hindi ikaw yun, Ah! wala din. Tina! Wala din. Gusto ko ikaw eh. Ikaw lang gusto ko, be. Ba't kasi ayaw mo i-heart? Yawa man, giyatay. Heart lang ang damot mo. Bisaya ka di ay. Heart lang eh. Heart lang, be. Ganito na kababa standards natin. Masaya tayo sa heart. Dati kailangan palapitan, kailangan magkamusta kayo at heart lang. Ganun lang kababa standards namin ngayon. Mapalala kayo babae. Okay na yan. Oh, alam mo po kuya, sa liit kong babae 5 na naging boyfriend ko. Ano correct to sa kahit ano? Na-miss mo iniwan ko dahil I1 ba lagi? Ano ka nagkaroon ng boyfriend? Nagkito ako mag-spelling ng A1. Ako nakakatagpo ng malaking ari. Lumuluhod si sister. Second boyfriend ko noon may parang something sa ano niya. Tapos itong last sobrang laki. Nagasang ko sa atay ko. Tapos parang marumpag ako pag bumanat siya. Mahal ko pero kailangan ko pa lang bago ako bawian ng buhay. Sabi nila, inamutla na ako. Ano ba ito mga babae na to? Kaya puro ethics na nasa utak. Gusto lang namin mapagmahal. Kalo anong ano ito, dialect to. Hindi ko maintindihan yung iba. Pero sa kabuuan naman, ayon sa aking menstruation theorem, malaking ari nung isa niyang boyfriend. Overtake malala yung mga boyfriend bago ikaw. Tunod. Oh my God. Laban lang! Yan ang tunay na babae. Brave and beautiful while TikToking, di ba? Kahit malaglag na ako siya sa'yo, TikTok lang. Ito ako nung may nakita siyang, nung nakita niya si boy best friend. Nice, sunod. Yung Nandito ikaw kami nang ngayon sa gahasa daan pero kasi hinahanap ko dito kanina. Nakita ko na mayroon dito na kaputi na babae. Yung gagan niya, tinatakot-takot pa talaga ako. Naglalakad ako dito kanina. gusto talaga yung mga tinatakot ako. Hindi ako sanay. Gagagaga nga klase patay. Sabi ng kaibigan ko, nakilala ko dito, na dito nakatira, yung babae na daw yan, biktima daw yan ng panggagahasa, kaya nagpapakita. Hinahanap ko siya ngayon kasi sukmatan ko siya. Bakit siya sa akin magpakita? Ako bang gumahasa sa kanya? Nanong klaseng espiritu ito? Kapwa babae mo lang talaga ang babatak sa'yo pa babae. Yan ang gusto ko. Wala pinipiling gender ng pagiging isang Pinoy. Club mentality dito bagsak tayo, batakan pa baba. Kaya ka na mamatay ng ganyan. Namatay ka na at lahat-lahat, tanga ka pa rin. Saka namin ang pwedeng pahugin. Ako, bakit nung ginahasa ka, sumali ba ako? Anong klase? Hinahanap ko talaga yung gaga na yan. Pag makita ko mamaya dito, sasabihin ko talaga, ang tanga mo, namatay ka na at lahat-lahat, tanga ka pa rin. Pinapahog mo pa talaga ako na biktima ka. Huwag kaya na nagawa ng buhay ka pa ngayon, panapatay ka na. Sana yung nakaputi na babae na yun. Andaman, pag yun talaga nakita ko, sampalin ko talaga. Pagkalabas ko kayo, kinakabahan ako, ang dilim-dilim. Naglalakad siya nakaputi, umiiyak pa siya. Iyak ka ng iyak. Bakit ako yung kinakalag mo? Hindi naman akong gumahasa sa'yo. So kakalagin mo ako na mamamatay ako sa takot kasi ako katulong sa'yo. Bakit hindi ka Ito ang gusto kong babae, palaban. Mabilis ang bibig. Sino ako si Detective Conan? Ano yung matutulong ko sa'yo? Ano yung mahal ka ng white lady? Kapag nakita kita talaga ha? Namatay ka na lahat-lahat, tanga ka pa rin. Nakuya mo nga babae, naku mga Detective Conan talaga po. Pag na-Conan ka niya, na-screenshotan ka niya, tapos ka. 5 taon mo dadalin yon. Hindi mo tatapos yun. Pati ako dadamay mo. Nanong klase ito? Pag nakita ko lang talaga yan. Nakita kita. Isang magazine. Puti ang iyong suot. Ay, dapat talaga sa buhay mo. Ang dami ko rin Oh, ano yun? Sino yun? Wala pa mga aso-aso ka pa. Nagtitigwalim sa aso, gaga. Siraan na ng bayad si ate. Pero yung mga above moment, pero kabado lang yun. Kabado moments pala. Kapag galala, karamay kita dyan. Mga babae talaga pag meron sila, para talaga sila mga multo. Minsan baliw na minsan di mo maintindihan ng emosyon, di ba? Iintindihin mo lang. Kailangan mo i-compute yung menstruation theorem over square root of french fries, craving, sundae, hotdog. Kasi ano mo na yan, i-reformulate mo na yan for the above hypothesis. POV, tumawi. O nga, ba't kaya kayo mag-spam ng tawa? Talaga ba umiiyak kayo pag
tumatawa kayo. Minsan lang ako tumawa na umiiyak eh. So, nagkukunyari ka lang ba na nakakatawa ako? Porket pangit ako, ito na nga lang dala-dala ko. So, na. I just want money that's calm. Oy! Never worry about acting. Yan! No! Then, kung hindi pa yan certified above moment, hindi ko na alam. Kung hindi pa above moment, wala na ako alam sa buhay. Ito dapat yung mga nalalaglag eh, parang kanina. Walang grade 11 pero may ayun. Lalaki yan, no? Ah! Okay. Walang pinipiling. Walang umiiral na mag-isa. Lahat ng mga nauna sa atin, inialay nila ang Kapababae, buhay nila lalaki. para sa kalayahan. Ting challenge for 1,000. Paano ang aming mga negosyo? Kapag nakapaglaban kami, babagsak ang ekonomiya. Paano namin mapapakain ang aming mga pamilya? Negosyo o kalayaan, bayan o sarili, pumili ka! Ayoko na. Pinipili ko ma-heart. Sabi ng babae kanina. Ano yan? Patay matapos mapagtripan lang daw bugbugin ang isang 14 anyos na binatilyo sa Quezon City. Anong connect nung... Naiintindihan ko naman yung gusto mo ipahiwatig sa yung edit, pero mga bata lang naman yun na nag-enjoy. Nag-expect ka ba masyado sa kanila? Like, okay lang naman yun. Siguro kung ano mo yun, binababoy na nila ang sarili nila. Pero kaya pasayaw si okay lang yan. Pagsaya, sigurado naman ako tayo meron tayong mga pinagsayahan ng oras natin na wala tayong koleksyon, wala tayong record. Kasi hindi pa naman uso mga ganyang recording noon. Pero ganun din naman yan, di ba? So parang history repeats itself lang sa ibang paraan. Okay lang yan. Kung anong gusto niya ipahiwatig na para bang kailangan ito yung gawin mo. Parang kung di naman nila kailangan gawin yun. Unwanted pressure lang yun. Tanad! Adjaw! Adjaw! Badyaw! Adjaw! Adjaw, mamay, nag-video ako. Adjaw, Lord! Adjaw, Lord! Lord, tabang! Nag-video ako. Kailangan may video na yan para may remembrance ka sa barangay. Naalala ko yung si ate tsaka siya eh. Sabay na sabay sila sa aso eh. Isa pabalik na ito, papunta pa lang sa'yo. Dad, I don't mind swallowing the indicted liquid coming from the tip of your masculinity. To think that my jaw tightened its hold around each forced thrust of your dominance upon my head. Just make sure that the outburst of your balls contains the genes of a poet who will never abandon my sacredness. I am a woman whose mouth were free to spill salvation, unchained from oppression, yet submissive to literature. If you'll bound me with you, please me eternally. I am far more than selfish, darling. Choke me with honor. I want a big boy. I want a big boy. Galing kay Wormfood Prudentious. So, galing. Kung hindi makati ang babae, meron dyan mga makatak. That's my kind of girl. Hindi lang ulo sa baba kayang patigasin ang utak ko din. Diba? Yan ang mga masarap iuwi at ipakilala. Tunod! Alam nang ng puki ko nag-regenerate. Bawal ipatikim sa ungrateful degenerate. Oh! Dahil solid na ungol ko. Para kang sine-serenade. Halika dito. Sayawan mo ako ng renegade. Lika-lika dito. Ano masabi ni Tony Fowler? Queen of Haiku. Cliterature po. Chap. Napakalalim. Nanginginig na yung mga si Francisco Balagtas dito sa iyong tula. Ako'y natulala sa iyong tula. Nod. Oh my God. Nice. Kung may ganyan, hindi na kailangan ng lalaki ng mga iabab. Tapang ka, di ba sabihin mo nga sa first Bisaya. Mahirap yan. Pumunta pag nagalit yan. Kanina ka puro Bisaya mga natin, mga memes natin. Ano ba ang Bisaya ng above? Girls, sis na wala na mga ballpen ko. Same sis, wala na din akong gagamitin. Pre o collector na ako. Uy, gags, di ba? Parang pinapakita mo lang magnanakaw mga lalaki. Mga babae ina-accept na lang. Eh, no? At ba nakikisali kayo? Ito yung problema ng lalaki, di ba? Above moment kayo, nakikisali pa rin kayo. Hindi kayo kasali. Tunod, Globe Telecom, I have a question. Hi there, we're here to assist you. Please share with us details of your concern by sending a PM sa Globe Telecom Messenger para ma-assist ka namin. What does it mean pag kinikilig pa din tayo sa simpleng chat ng isang tao even though tinro? Like, it doesn't make sense. I've always found sex was to pick up the kilig meter and after you will go numb na because you already had him inside you na ba't hindi pala? Mga above dyan, get a guy na kayang gawin to. Pag kantot kalimot lang, wala. Tapos na. Hanap ka na ng iba. Hindi ka niya mamahalin. Ay nako mga above. Mga pinakamama, makinig kayo kay sister. Okay? Serve. Okay? Ang isa-serve nyo lang. Ay mahal nyo. Have you with the salamin habang nagluluto ng luto-lutuan? Oo nga yung mga yan, ito yung pinsa kong babae dati, mga ni mga inuuwi sa'yo. Ito, tinan mo, mga napulot kong ipis tsaka halaman sa harap. Sarap, tunod. Here are words that are sexy in a Tagalog accent, part 32. Beach edition. Oh, oh my gosh, that is a big ocean.
Asiya. Where are all my friends? Maybe they went snorkeling. Oh my gosh, I love Newport Beach. Oh, Meron doon sa bibig. Yes, women slander. I'm going to wash my hair, so I'll just wear a hat today. Let me ask you a question. Are you prepared to die for your cause? O yung pag ano, yung anong gusto mo kainin? Di ko alam, ikaw, anong gusto mo? Walang ganon! Tatanong ka! Masa si don't like. Pag pangit ka, ganong masa. Hindi ko na-get sa iba eh. Best sport? Sport? Di ba pang yan, totoo to sa mga babae dapat. Gusto ba magtampon dito mga babae? Oo nga, lakas sila sa sa mainit. Tayo na. Mga mahilig mag-filter. What? Bro, what are you talking about, man? I was acting. Bigyan mo lang kami. At doon tatapos yung kung nagustuhan nyo ating Eabab. Huwag nyo tayo like, share sa mga Eabab nyong friends para magising sila sa tunay na kaebabahan nila. Para maging kakaibabe naman sila. Paano na mamaalam.